Welcome to my channel. Keep watching! Nandito po ngayon sa kusina. Ayan, ang kusina. Magulo. Guys, kaya ako nandito ngayon sa kusina dahil cooking mode tayo ngayon. Magluluto tayo. Nag-request yung anak ng amo ko na magluto ng macarona. Yun ang gusto niyang pananghalian. Siya yung yung anak ng amo ko na galing riyan. Dumating dito ngayon. Ngayon gusto niya macarona. Rona ang tawag dito sa Arab. Pero ang tawag naman sa Pinas ay macarona. Macarona, macarone. Pwede rin macarena, joke lang. Ayun po. Pero, yung macarona niya ay lang sahog. Yes po, wala siyang sahog. Dahil gusto niya, yun ang lutuin ko. Wala talagang sahog. Wala siyang sahog na manok, wala siyang sahog na laham. Laham, ibig sabihin ay karne. Dito sa Arab, yan ang tawag dito, laham. Laham ng kambing. Kasi kadalasang kambing yung kinakain dito eh. Yung karne ng kambing. Hindi. Ako lang pala or ikaw rin kung nandito ka sa bansang Arab, bawal talaga ang baboy. Yan po. Bali, ang gagawin ko lang ay magigisa lang ako ng bawang sibuyas, bell pepper, ganyan, tsaka isang katangkap lang. Yun lang siya. Tapos lalagyan mo syempre ng tomato sauce. Yun lang, yun din ang pananghalian namin lahat. At masarap din siya pag nilagyan mo ng hot chili sauce. Tapos, pwede rin lagyan mo siya ng cheese. Yun, mahilig ako sa cheese. Nilalagyan ko yun kasi masarap. Ngayon po, magluluto na po tayo dahil gutom na talaga siya.